nag-cleaning up pa ako. Live na live, 24 oras. May na magpapla. Wala ako na kinakaroon. Oo, minsan nagtanong tayo. Tapos ko yung apat na Dahil yung pang dyan, so, may parcel din ako, pero matagal pa lang. abot ko ng kuhan. Sana mag-abot pa sa sahod. Sige. Si Kayat din ako na aripin ka rin dyan. Parating na dito. Ha? Yasundan niya siguro, iranap niya siguro yung ay. Bakla. Siguro yung iranap niya si Kuhan. Kasi yung nagdano naman yung sanit ni Todd Maglon, naghahanap ma, yung pagkaroon oh. Samaling, anak kong samaling ulo. Nagdadang ako na. Yan oh, meron tayo 16. Oo, 16 isa. Antay sayawan mo kasi lang, te. Hindi kami busy ngayon, ha? Ano, medyo ano kami na yun. Relax sila. Nakakapag-punta kami. Nakakapagpa-interview. Si Ate, Nakakapagpa-interview pa ako. na-interview pa. Ay, manimig ba sa ako? Pag-lunes yan. Ay, Sunday ka pa sa Lasarado. Buti Saturday ngayon. Ay, ganun yung kanya-kanya na naman po. Oo, kaya nakakasikaso ko sila. Pero kung Monday yan, madilim yata. Dito nga kayo, dyan ko ilagay. Actually, nandito pa rin yung mga bayo. Yes. Nandito pa rin. Ay, ano pala? Ano, kasi Robert, kung nanonood ka, plano po namin na ibigay na lang po namin sa mga... English daw. Ano din? Oo nga. Biglang gano'n. Sir? Biglang Hindi ka nag-isip. ano mo na lang. Sabi Lloyda na bala. Sa Deloitte, ikaw na lang po mag-translate kay Sir Robert. Ang panganak mo na. Okay, ako lang. Sa ating 19 viewers. I-chat ka na lang daw po ni camera man. Biglang tayo. Yan, hello po kay Sir Ryan Bago. Donate na lang natin sa donate na lang natin to guys sa mga daycare. Kasi kuwan na rin. Kasi medyo pa-summer na dito, amihan na. Nararamdaman na namin yung simoy ng amihan. Ito, magagamit naman nila to pag umuulan, pag umaaraw. Yan, katulad ngayon. Kasi ang out ng mga bata ay parang 11. So, kainitan, kailangan nila ng palo. Kaysa nandito, di ba? Pamigay na lang natin. Tapos mga 3:30, medyo nainit pa rin yun, no? So, hindi to, umulan, umaraw, magagamit itong palo. Rain or shine? Rain or shine, mag-inom na ako ng rain or malamig. Yan, mga ka-dragon. Kumusta na kayo? Ngayon lang ulit kami nakapag-ulan. Hello po, Tita Evelyn Dison from Hawaii. Hello po! Kamusta po? Yan, kumusta kayo dyan sa Hawaii? Siyempre kay Gayem. Hello, Gayem. Naturugan na kami kayo sa... Kay Sir Bruce Bambico from Hawaii din. O, di ba? Ang dami Yan, pa. hello sa Hawaii. Magkakapit bahay kayo dyan. Si Gayem, kay si Ma'am Evelyn. Evelyn. At si Ate Auntie Daisy. Dyan din yung sa Hawaii. Pauwi na yun. Ano ka ito? Hindi, pakinggan ko siya. Kay Ate, kay Ma'am Binita at kay Sir Ben, ano po ang plano? Tuloy po ba kayo next week? Next, siguro mga katapusan na siguro. Mayroon tayong bisitang paparating. Tuloy na sila. Siya na kayo?
Excited na kami. Sakto nun, ano yung summer. Walang summer. Kaya pwede kami magsara ng mga kahit mga 3 days. Yan. Okay lang po. Para may gana po kayo. Para makapasyal pa. Para samahan lang po. Ganun po. Yan, hello kay Sir Ryan Marbaldos, kay Sir Bruce Bambico, yan, hello and much blessings from Hawaii. Kay Sir Rodolfo Batin, naimbag na aldaw yung kakabsat. Hello po! Canada! Napakainit dito ngayon. Yan, kay Ma'am Evelyn, syempre. Kay Sir Rodolfo Cabango, yan, naimbag na sa kada kayo kakabsat. Sa Manila, sa mga ka-dragon natin dyan. Ako. Puerto Bayan, kay 4 oras. Sunod-sunod na yung bagyo. Walang Lindol. maging conquer alert. Tsaka mag-ano kayo guys, yung mag-go bag na kayo, mag-ready na kayo ng go bag para isang bit na kagad. Sila Charles tsaka si Richie ano ko din. Pinag-ubag mo na. Oo. Kaso mukhang mailagay niya na lahat ng laman ng aparador. Sabi ko lang, kunting gamit lang, tapos mga lagagkain. Yung mga documents naman, nandito sa akin yun, dala-dala ko. Tubig, gamot, yan. Importante yun. Yan, hello kay Sir Rodolfo Flores. Yan, Hello po, Sir Rodolfo. Ilan ba ito, Jess? Kailan daw mag-harvest ng hito? Ang part po siya, hindi pa po sa December, yan. Pwede na sila. Kay Mandia Pulido, yan. Hello po. Kamusta po kayo dyan? From Dubai. Masisipag nating mga viewers to pag nagle-live tayo. Kay Ma'am Marilu Gakayan. Hello, Devil Ladies. Kumusta lang ang benta? Ngayon Saturday po ay medyo matumal. Kasi Pero lang okay naman. Kasi nakakapag-work kami dito sa sa aming paligid. Nagpahakot po kasi kami ng buhangin nung nakaraan. Yung pinapala na naman namin, pinapantay namin ulit para lumebel na yung lupa dito sa kalsada. Siguro mga 1 week pa na palahan. Sabi ng mga customer namin, ba't kasi kayong nagtatrabaho, hindi kayo Sabi niya, ba't wala kayong lalaki dito? Sabi ng mga dumadaan, sila na lang mga kumakain. Sabi namin, kaya na namin to. Sanay na sanay. Nakayanan nga namin yung 22 pot. 22 na load. Oo, load. Yan, kay Sir Ricardo Aguilar, good morning. Pwede bang pa-shoutout? Lagi naman ako nanonood ng vlog niyo. Bakit hindi niyo ako Hello po kay Sir Hello po. Ricardo. Hello kay Sir Ricardo Aguilar. Aguilar. Pasensya na po at minsan po ay busy at saka hindi po napapansin yung mga comment. Sabi namin, ba si Camille Boy, kain ng kain. Binabayaran ko naman. Hindi po kasi siya nag-almusal. Kaya Hindi kasi kami nag-break pa. Washington State. Kay Joe Burr. Yan, hello sir. Yan, kumusta kayo dyan Hello sa po. Washington? Kasi Ma'am Benita, from Washington din, di ba sila? Sila Manong Ben. Yan siya. Yan, pa-shout out daw kay sa asawa ni Sir Rodolfo Flores. Si Ma'am, May asawa ka na pala eh. Berlisa. Nasa Jeddah siya, Saudi Arabia. Jeddah, Saudi Arabia. wala naman yung kon lang yung... Hello. Ano lang yun? Oras lang. Yung ganun lang. Ay, mga kon lang. Ay, ba't nga ron? Okay lang yun. Okay lang yun, sir. Sabi ko. Okay lang. Walang problema. Hindi. Basta ulit.
Magkon daw Wait siya. lang guys. Magpa-body massage daw siya. Hello, wow. Ayun nga. Paano ano ba magkano? Wait lang guys. Ito pa ang mga abang lingkod. Ako muna. Okay. Pagtsagan niyo po. Isang pan. Ay, Bigla na kami sa Paris. Uy ka na kaya Richie. Para may tagapalingki ka. Marami kami sa Paris. Marami natin. Ay, nagkakot ako. Kalang mulab daw kay. Ano po sa inyo? Ate, magkano po yung 20. May galab shout out kay Sir Noel Group from Pangasinan. Ito. Kaya may sinigang? Wala po, ano lang po, adobo, sisig. Shout out po kay Sir. Shout out po kay Sir Delio and Ma'am Malu. Sa inyo, kuya? Bay Area and Sacramento, California. Hello po. Taga Pangasinan po. Hello po sa inyo. Gangkayo, kanyo. Advance happy birthday kay Ma'am Bella Vergara from Toronto, Canada. Advance happy birthday po Ma'am Bella Vergara. Wala po, Sir Jay. Siomay po. Tita. Papaitan po. Wala po. Naupo. Hindi na kaluto. Bilis po. Naubos po. Balbakwa, Paris. Paris wala. Sa susunod po. Kay Guto? Lugaw. Mami. Daddy. Lomi meron. Hanap ko siya mula. Ayun natin yun. Ano ba yung sakit na rin, Bundes? Magkano serve? Magkano serve ng Bundes? Magkano yung bopis guys? 60? 60. Yung sisig 70. Pwede ko lahat eh. Oo. Isang Bundes. Isang order ka lang. Isang order. Dito ba tayo mag-test? Balot. Wait lang po. Straight out. Wala ang ano? Sprite. Saan ka daw kung sa barangay? Kaya yung sprite mo tayo. Sprite? Magkano yan tayo? 20. 20. Lumpia ta? Ha? Dalawang lumpia. Wala yung... Kasi sumubos mo na. Isa lang yung ulam ma? Bopis lang? Ano bang nilalagay dito? Okay. Suka lang. Wala mo.
Gabi naman nagalaga yun. Pinawat mo talaga. Office yung isa ha. 150 po lang. Ito lang bayaran, 140 lang. Kumakain na kami ate. Office yung kanila. Kaya ko sa buhay. Kanina flash. Yung cellphone. Kanina, pati mga matangin. Ganito na pala sa lahat ng porta. Dahil yung flash yung cellphone. Wala pa. Tama na dalawang kanin. Sabi ate. Ito yung ano. Yung sa kabilang. Ah? Saan yung bote? Well, enjoy. Manok. Wala ka dito ha. Anak ko sa inyo na. Jack ha. Dahil manok pre. Jack. Oh, Ano 10% yun? sambal ba kita? Ha? Si May kambal? Ay, nakila kasi El. Anong araw kayo nagluto ng kapaitan? Ano po, may kambing. Ha? May kambing kanila tayo. Pinapatabak ko na din. Anong araw kayo nagluto? Lalang lang din? Mga isang beses sa isang linggo. Ha? Kambing? Kambing? Kapalapan ko yung kambing. Yung Talunis lang. nagluto kayo sa lunes? Galing niyo sa bunga? Sabungan? Oo. Saan? Saan po kayo? Magtinda kami doon. Tinda kayo dun sa ano, sa bunga, eh. Yung mga nagawa niya. 150. 150 ang serve. Nakasignal mo no? Ano yung video call? Hindi. Naka-live kami sa YouTube. Hi friends! Dito ka naman daw. Hi friends! Dito kami, where na yun? Hindi na yan yung vlogger ba kayo? Vlogger? Anong page na yun? Hindi ako ng po.
Lalo sa ladies. Yung bilog dyan na po. Dapat pag mag-subscriber, libre, lagi yan. Nalugi na kami eh. Dinalugi na kami. Kami na dito may bayan. Pero malaki yan kasi yung subscriber na yun. Ano yung papadami ng papadami ng ano yun eh, ng subscriber. Sino panalo yun? Second place siya. Tara. Mag-subscribe sana tayo kaso wala palang palibre ng tubig. Lugaw, available. Ha? Isang sisig po, ito kayo sa kanila. Nakalak na kung ano mo. Hindi mainit no? Anong prinsesa? Sulo lang yung pan dito. Naman tayo anak ng sonay, hindi naman malaki. Ano? Mga dito ka naman ako. Ah, gusto mo try, di ba? Ano, kaya mo? Anong klase mo pang gagawin mo dyan? Ganyan. Oh, hindi lang, hindi lang. Hindi mo tumaka. Ano ba? Oo, hindi ako magpulit. Dito baba ka lang ang hawak kasi sa tali. Yan. Oh. Parang wala ang cambio ng target mo. Paano po atras na? Yan, hello po sa ating 69 viewers. Puro dahon na pala ito. Nalaman pagpahapon na. Diyan, hindi ko naman nabuksan yung data. Hindi ko mahanap pala. Ano oras na ba? Meron po. Dahil ano oras na? Dapat 12 na. Nawala yung ano? Hindi na ako nakakonect sa may wifi. Naubos na siguro yung 6 hours na order. Baka pumunta si Kalitan dun sa bahay. Yan, pasensya na guys. Yung mga customer kasi ano. At yung ano, luluto ng lobby. Ano yun, ano ba? Kaya? Ba't nakapanood siya? Ano pa dyan ng signal dyan? Nagpulutan. Ay, brown out kasi. Brown out pala, kaya ano. Nawalan ako ng internet eh. Pareho. Pareho kaya nawala ng internet, brown out daw. Brown out.
Buti na lang nakakunap sa token takes. Kaya nga. Brown out dito guys. Wait lang. Bye na pay my work na ako. Basta lagi na tandaan. Hanap ka pa ng kalat. Tapuan. Ala, kumapit ka maigi. Bayad mo yan? Pinabot niya na sa akin ka na pagbuka. Brown out. Ha? Kaya pala nag-connecting ka na yun. Nakakuha na ako. May dudang. Something. Peng shout out birthday ni Mrs. Eden yan. Yan, happy birthday po kay Ma'am Eden. Yan, happy birthday po. Enjoy your day. Kaya pala, hindi mabuhay na matay at luma. Wala palang kuryente. Buta eh. Lagi na lang nag-brown out dito eh. Kainit. Ay, parang. Token Wala take. na, wala Buti na may kayo. ano ako sa token take. Sana na wala na ang mga ka-dragon. Hindi kasi biglang maraming bumili ng ulam. Kaya dumagsak kasi. Maraming nag-comment eh, hindi ko mabasa sa Lubat din sila. Wambat na lang kami. Nakakunik ako dito. Sa wifi? brown out nga ang wala din. Hindi tayo makabasa ng kulit. Kaya, Kasi Ito yung mga comment. Hindi ko basa. May pa-shout out ng birthday ni ano ba sa mas gamit ko ng solar dyan sa store. Oo nga po. Pag nakaipon-ipon po. Bye na peng may work na ako basta lagi mo tandaan. Sino to? Ay, tadik. Kayong dalawa lang dito. Hindi po, apat po, nandito si Tita Pasita, nandun sa likod, nagluluto ng inabraw. Maganda si Peng. Uy, may nakagaligid na siguro. galigid na swag. Yan, hello, good morning. Pa-shoutout kay Sir Eric Flores, kay Sir Eric Gilbert Ricio, ayan. Si Bishop Si Kapayga. Schubert, good Marami morning. Good morning, beautiful ladies. Hi, Peng. marami kaming paninda San dito, Francisco, California. Maglibre Ayan, ka kay naman Sir ng Ferdinand Kaya nga kahit kon lang. Is- Napakainit ng panahon. Estonilo. Ibang klase kami gatinda kami magtalibre. Ay, may kuryente na. Hindi. Magtunog na. Parang kumbaga yung ilang Nasira minuto lang na eh. ba itong- Sirain nila yung mga appliances na. Yan pa shoutout sa husband ko na si Don Revilla. Ayan. Hello kay Sir Don Revilla from Larnie Revilla. Hello po, Mama Arnie and Sir Don Rebellia. Wala na si Richie Santiago. Richie Elcano Sabi ko Santiago. uwi ka na dito taga-palengke soon ko na. So, baka naman ano. Soon ba mag-permanent tayo na? Kada to ano wa tawi pada kami ko dito. Klaro. Kasi nga parang sa mga kamarori ang pinito. Dalhin mo yung mga speaker mo kay Richie. Tuwing Friday daw ng gabi may banda dito. Ang kadumi ng damit mo, ma. Ikaw mag-singer ka. Sino magkantaan? Mag-second boy. Kaya nga gusto ko dito yung may live band. Live band. Magkuha tayo ng marunong kumanta. Yung mga Ba't mga ka pa taga dito magkuha? din. Ba't ka magkuha? Nandyan na kayo. Sino din? Taga-serve ng Paris. Pag naka-serve na lang ng Paris, ayun na lang ang bag ko. Siyempre pa siya at tilagay naka-short ng maiksi. Mana? Pakawalan parang.
Ayan. Hello po sa inyo, sa ating 58,000 viewers sa Idol Joan. Kumahanga ako kay Gigi kasi masipag, mabait, mapagkakatiwalaan. Mabait at mapagkakatiwalaan. Ayun pala, ilalabas pala eh. Yan. Ano sa ganun mo lang. Nandito. Narito pa ako, darling. Nandito Pagpapaos Kung ngayon ka lang tinawag na darling, si Merche. sa buong buhay ko. Baka iba na yung darling niya. Baka na iba. Parang hindi ako yun ah. Nagdulas. My goodness. Ako ba yun? Papaos? Kainit talaga dyan. Eh, ganun. Kalapad na mukha ko kasi ulan. Dati. Yan. Hindi natanda mukha ni Sis Joanne. Anong sekreto mo po? Stress. From Arnel Anong Bianson. name ng Ang Lugar ko niyo kuha, mantika. Mantika, laging kuhan. Kasi nasa ano kami lagi, nasa lutuan. Hindi. Sa ano lang yan, camera. Sa personal. pag-uwi natin na, hawakan ko yung dito ko kakalupan. Hindi ko alam kung langis o ano yung pwili na. Parang hindi mo na mawala yung kung eh. Yung update. Minsan, ayun na, Diyos ko, gusto mo lang ihiga. Pero, kahirap din pag hindi ka nito. Bukas daw mag-pamper day si Ate Joan. Alam mo, kaya ako man nagpakas dyan. Anong name ng lokal nyo dyan sa Barangay Monteclaro? Ano po? Lokal ng Monteclaro po. Sir Games. Ayan. Pa-shout out sa mga anak ko na si King King at Ken Revilla yan. Hello sa inyo King King at Ken. Yan, hello. Thank you sa panonood. Buti na lang ano, pag nagla-live kami, marami pa rin nanonood. Sinasamahan nyo kami mag-live. Minsan, Sir Bong Carreras. minsan din na namin kayo maasikaso at may Mga customer. customer. Yan, hello kay Sir Bong, taga Baras Rizal yan. Wala Si si Sir Bong. Bong. Magkapit bahay tayo. Paredes. Pasyal ka naman sa akin minsan doon sa Mabong. Kapit bahay tayo eh. Diyan, sila po nandyan na yata. Yung mga San Diego. Ah, sila pa. Ano. San Diego, sila Islaw. Ka-Islaw. Ka-Islaw pa kayo ba yun? Ka-Islaw. San Diego. Ayan. Hello sa yan. Ano alas 12 na yun? Ay, naku, buti lang hindi ano ngayon, yung mahangin, hindi siya yung katulad ka. Diyos ko, kahapon parang hindi ko kayanin yung init. Tapos nandun kami sa kusina ni Unsan. Tapos mga buhangin na dito. Tutukil-kiling ka. Oh. Sino Pero iniisip ko kung anong magandang pwedeng pang shade dito sa ano. Kasi hindi kaya ng itong akasya kasi na naputulan namin. Kaya medyo nawala yung malalaking sanga. Nakakatakot din naman kasi sa bagyo. Last time na nag-live kayo, hindi ko inabot kaya dagdag viewers. Thank you po. Mama Arnie Rodilla. Dagdag viewers. Problema sa summer. Kala namin mahangin dito. Hindi ano naman dito, mahangin naman. Kaya lang, pag yung kilit sa kilit ng araw dito, yung hangin dito kasi. Kasi ginahanap ka, mag-tiktok ka daw. Nagtanim kami ng Shoutout kay Daisy Paclin. Yan, hello ma'am, Daisy. Eh, From Delio, Cagayan. Si Peng at si Gigi Dalaga pa. Kayo, gusto niyo Amerikano o Mexicano? Marami akong kaibigan nito. Anong daw gusto mo dyan? Amerikano, Mexicano, o Koreano, o Amerikano? Gusto niyo daw po Koreano? Amerikano to. Koreano! Amerikano! Santi pa daw po Mexico. Mexicano. Afrikano. Koreano daw po. Yung gano'n ang mata. Yung din ang makakita. Para daw siya lang yung nakikita. Kapag Koreano, isa lang, maliit lang mata niya. Oo. pagkaharap hindi mo na chick ay, boy. imulagat mo tamatam. Maliit lang ang nakikita niya. Maghay ka daw, pa sa'yo. Masarap ba yung niluto mong inabraw? Ubus yun na naman yun eh. Talaga. Wala yung Namiss namin ang gula. Wala yung mga kasama namin nabraw sa gulay. Kami lang. Kami na mag-ubos. Kami lang. With Kami na papa. mag-ubos. Di ba lang nakagulay na sa unsang kagabi, may ibig siya. Gulay.
Rosario, Batangas na si Ka Federico Sarabia. Birthday po niya ngayon. Yan. Yan. Happy birthday Happy po, birthday, kapatid. Boss. birthday po. Ka Federico. Ka Federico Sarabia. Local po From kayo na. Batangas. Rosario, Batangas. Rosario, Batangas. Ayan. Happy birthday po. Ay sana ay magkaroon po kayo ng maraming kaarawan. Mabuhay po kayo hanggat gusto niyo. Sana umabot na kayo ng 100K para Oo nga. silver button na sinabihan ko Bayad ng po araw. na mag-subscribe sa inyo lalo na tatay at nanay ko pinapanood. Thank you po. Ayan. Thank you so much. Sana po Baka abutin pa ulit ng 1 year ulit. Baka 6 years. may bago mga pa babae pa ba magkakapatid ang dito ladies. 6 po kami. Saka isang lalaki. Bakit dito? Kaming 4 nandito. Yung 3 nasa yung 2 babae na sa Singapore. May 4 kami dito sa Pinas. 3 sa Singapore. Ayan. Hello sa ating 659. Ayan. Nadagdagan ng 2. Kanina kunti na. Ngayon, kumita ko na lang. Nakaturog ni Manong Barto ka. Antipasing, ganyan lagi may ngipin. Ano yun? Kaya napili Oo. ka Si Auntie Pasing masipag siya magsuot ng Kaya ngipin. daw pinili ka ni Juan. Si Auntie Ligaya kasi pag nagpapapicture lang, pag nasa vlog, yun. Tsaka lang niya lang sinusuot. Sa kanya lang Hindi pa rin siya masanay-sanay hanggang ngayon. Sabi ko sanayin mo para hindi sayang yung Kaya pa na pinag-filmada. Nelsie Dalger. Yeah, that's my favorite. Yung 39 po, Up. alam na. No for. Yes. No pearl, no sugar. Trauma kasi ako sa mga sabi-sabi. Ay, ayoko nung sabi. Sabon. Narianda mo na bago ako maglaba. Maraming laban. Si Auntie Pasing nakalaban na siguro. Tapos, nakalaban ako. saan ba? Magkain ka nila din. Adobo, sisig. Tapos ang extra rice. Sige na sila. Tapos sa prince ka natin. Auntie Pasing, ganyan ay yung pala nabasa mo. Ayan, hello sa ating